kotse ba? Feel kotse na. Talagang hindi paaawat ang car brand sa pagpapadala ng entry sa multipurpose vehicle o MPV segment. Mabenta naman kasi talaga ang kategory na ito lalo na para sa mga naghahanap ng sasakyan na pwedeng isabak bilang family car at pangnegosyo. Kumbaga sa artista, pwedeng sa more than one acting genre. Hindi naman nakakapagtaka na yamado ang Toyota sa segment na yan kasi dala-dalawa pa ang contenders. Pero ang focus natin ngayon ang bagong Avanza. I'm Stanley Chi and this is Phil Coach's Quick Look at the Philippine Spec 2022 Toyota Avanza. Spare a minute to like this video, sabay subscribe na rin sa aming YouTube channel. Don't forget to click ang bell icon sa ibaba so that you get first dibs on our latest videos. At para lagi kayong updated sa full specs, latest pricing at news tungkol sa Toyota Avanza, don't forget to check out our Phil Kotse car guide. Just click the link in the description below. Just like some of the nameplates in Toyota's lineup, the Avanza is actually a rebadged Daihatsu model. In this case, the Xenia. Hindi Sina the Warrior Princess magkaiba yun. Hindi naman nakakapagtaka yun kasi wholly owned subsidiary ng Toyota ang Daihatsu since 2016 at 4% ang ambag ng Daihatsu sa vehicle sales ng Toyota Group as of 2021. Anyway, pamilyar naman siguro kayo sa Avanza. Nung hinati ng Toyota ang development program ng Kijang or Revo sa dalawa, isa yan sa mga naging bunga kasama ng Innova. Entry-level MPV ang positioning ng Avanza at makikita rin yan sa Middle East at South Africa. Nakakadalawang generations na ito at ngayon, here comes the latest version na talaga namang ibang-iba sa predecessors niya. Sa sukat pa lang, kita na ang kaibahan. The new Avanza is 4,395mm long, 1,730mm wide, and 1,700mm high with a 2,750mm wheelbase. Mas mahaba at mas malapad na sa outgoing model. Ang mas nakakabilib, mas magaan daw by 45 kilograms ang timbang at 0.2 meters lang ang nadagdag sa turning radius. Kasama sa increased dimensions ang new styling na very obvious naman pagdating sa harap. The fascia is now dominated by a trapezoidal grille similar to what you might find on the Wigo or Race. May kasama pang 6 slats. Bago na yung LED headlamps with integrated turn signals at located much higher na yung fog lamps kumpara sa outgoing version. Mas may dating na ang profile ng bagong Avanza dahil sa dinagdag na character line. Pansinin nyo yung side mirrors hindi na sa bintana nakakabit kundi sa front door. Bawas nga naman sa blind spots. Medyo angular na yung hugis ng fenders bukod pa sa mas pinalaki. Kaya naman more muscular ang datingan. Sa likod, iba na rin ang tail lamps. Balik one piece na imbis na two piece. Split type na nasa outgoing Avanza. Two-piece. Ayos din yun. Nagbabagong anyo na rin ang rear bumper. Pati alloy wheels, upsize na rin para sa mahilig sa 16 dahil 16 inches na ang diameter. Munting patalastas lang, kung hanap nyo ang hottest promos and deals for brand new cars sa Pilipinas, punta na sa philkotse.com. Sing init ko mga offers doon at garantisadong makikita mo ang affordable dream car mo. Huwag kayong mag-alala pagdating sa interior dahil hanggang 7 occupants pa rin ang kayang i-accommodate ng bagong Avanza. At como mas pinalaki ang dimensions, expected ng mas maluwag ang cabin nito. Black and brown, two-tone fabric upholstery ang standard sa lahat ng variants mula base E hanggang top of the line G. At kung dati 50-50 split fold ang second row seats, ngayon 60-40 na. Sa third row, 50-50 pa rin ang hatian with tumble down. Ngayon sinamahan pa ng long sofa mode para sa mga mahaba ang biyahe. Para kayong nakaupo sa lazy boy na naka-seatbelt Bukod sa tilt, dinagdagan na ng telescopic adjustment ang steering column para mas madaling makahanap ng ideal driving position. Redesigned na ang dashboard at merong extra shelf sa ibabaw ng glove box para sa smaller items. Bukod pa yan, syempre sa bottle holders, door pockets, seat back pockets at console box. Upgraded na sa Optitron gauges ang instrument panel at nasa pagitan na nila ang multi-information display. Pagdating naman sa tugs-tugs, siguradong sold na kayo sa bagong 8-inch floating type touchscreen head unit now offered with Apple CarPlay and Android Auto aside from AM/FM radio reception, Bluetooth and USB connectivity. Baka naman isipin nyo, puro forma lang ang hatid ng bagong Avanza. Syempre hindi, no?
Kung level up ang itsura at features nito, may improvement din pagdating sa safety. Bukod pa sa up to 6 SRS airbags, anti-lock brakes at seatbelt all around, dinagdagan pa ng stability control, traction control at hill start assist. Sa mga may memory gap naman dyan, kasama na ang seatbelt reminder for all 3 seating rows para hindi nyo na makalimutang mag-buckle up bago bumiyahe. Take note, standard yan across the range. Amazing! Wow! Para sa top spec G variant naman, may extra pang blind spot monitor at rear cross traffic alert. Pagdating sa powertrain, lumang bago ang kombinasyon ng 3rd generation Avanza. Paano ko nasabi? Luma kasi carried over ang dalawang engine choices nito. Slightly tweaked ang output. Yung 1.3-liter gasoline engine, pumapalo na ng 97 horsepower and 122 Nm of torque. Yung 1.5-liter gasoline version naman, nasa 104 horsepower and 138 Nm of torque. Ano yung bago? Hindi na rear-wheel drive ang bagong Avanza dahil papunta na sa front wheels ang output ng makina. Yan ang isang dahilan kung bakit mas spacious na ang interior. No more drive shaft, no more transmission tunnel, no more live rear axle. Good for weight reduction na rin dahil nabawasan ang drivetrain components. Ang isa pang bago, wala ng torque converter automatic transmission dahil pinalitan na ito ng CVT for the upper spec trims. Para sa lower variants, andyan pa rin ang 5-speed manual transmission. Malamang magtatanong kayo, kung iniba na yung drivetrain ng bagong Avanza, paano na yung handling at ride quality niyan? Hintay lang kayo kasi parating na ang first impressions review ni Jacob at Martin. Nauna na kasi sila doon sa media launch ng Toyota. Uy, Toyota ha? Bakit hindi ako na-invite dyan? We're now driving the 2022 Toyota Avanza. Mas maganda yung ride nitong bagong Avanza compared dun sa old version. And you can feel that once you've driven this car, lalo na within the city, no? Na-absorb niya yung road impacts within reason and para mas naging smooth yung pag-shift ng makina kasi nga naka-CVT siya. Smoother transmission, pati better fuel efficiency. Lalo na ngayon, di ba? Kailangan yung fuel efficiency na yan. Tapos yung steering niya, magaang pa din as usual as expected. Yun na yun kasi mga electronic powered na yung steering natin. And yung acceleration niya is okay din. Yes, medyo may kupad kasi ganun. Expected mo na yung sa CVT but it rides well and it drives well. And yun, no, kung city driving lang naman ang usapan, yes, okay na yung CVT transmission niya. Hindi kanya bibitinin. Magaang yung pakiramdam ng CVT niya. Tapos yung seats din niya, maganda yung side bolsters, may support. So pagka lumiliko ka ng sharp, masasalo ka nung upuan. So braking power, okay din naman. Madali timplahin. Yun pala. Something to note, pag medyo uphill yung karsada, medyo aantayin mo mag-adjust yung gear ratio. Once naka-catch up na yung gear ratio, kayang-kaya mo pa rin malagpasan yung mga uphill roads. And good thing din dito, meron siyang manual mode. So pwede kang mag-plus and minus. So you can control more of your gearing and acceleration. Kaya yun, pag sa mga kayatan, kaya ka pa rin ito ni Avanza. Yan, tandaan nyo, first impressions review pa lang to ng 2022 Toyota Avanza. Abangan nyo yung full review ng sasakyan na to dito lang sa feelkotse.com. Magkano naman ang bagong Avanza? Mag-uumpisa yan sa 813,000 pesos para sa base J variant na manual. Yung E variant na manual nasa 928,000 pesos. For the E CVT variant, 984,000 pesos ang asking price. And for the top of the line G CVT, expect to pay 1,039,000 pesos. 5 ang color choices na pagpipilian from white 2, dark red mica metallic, black metallic 1, silver metallic 4, at greenish gunmetal mica metallic. At yan ang Philcoches Quick Look at the all-new Philippine Spec 2022 Toyota Avanza. I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa inyong lahat na i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Meron akong sariling YouTube account, youtube.com/StanleyChi. Ako naman ang tulungan nyong magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. Meron akong Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, tsaka Kumu. Tapos meron din akong podcast, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify and Apple Podcast. Kinig na at mag-subscribe. At syempre, Suplado Store sa Shopee para makakuha kayo ng mga suplado shirts tulad nito. Itong suit ko, ayan. Huwag mong paglaruan ang feelings ko. Marupok ako, malandi ka.
So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video dito lang sa Phil Kotse. Bye-bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Kotse na!